A woman who weaves, who creates an ochre by weaving. Yun. Sige ma'am, next slide. Yan ang mga resulta ng waves nila. Tapos yung available na, nung panahon na yun, ito yung available na anong tawag, thread. Available na thread na doon lang talaga ginagawa sa kanila. Sa modern time na ngayon, ito yung thread nito, nasa commercial na yan. Pwede na natin bilhin, pero we have to imitate how they design their inaol, yung wave, ano. So pwede na magawa natin kasi we have available materials. Meron na tayong thread. No? Pero yung ganoon, hindi yan abaka plants yan. Na ginagawa niya, yung nakikita niyo sa YouTube ng mga Chinese, ng mga plants na ginagawa nilang threads, ganyan yung mukha nila. Kaya lang, hindi lang na yung work ngayon, kasi wala nang gumagawa. So, nagre-rely na lang sila buying those threads down in Iligan or in Cagayan kasi wala available sa bukid sa kanila. Sige ma'am. Ito yung sinasabi ko sa iyo, yung gawa ng kawayan. In fact, naging heritage na ito, feature na ito ng NCSA. Then, collection ko man ito. Ang lahat ng mga picture dito, picture ko, collections ko. Wow. Ito yung sinasabi ko sa inyo na available color nila. Hindi ito blue ha, reflection lang yung sa lights, maroon yan. Maroon yan, reflection lang ito. Maroon ha. Talaga reflection, hindi yan blue. Reflection lang ng camera. Yung ang available na color, green and yellow and maroon. And tapos, ang pag-design yan ay hindi sinang-ayon ng dating ng kamay natin. Ginagawa yan sa banana leaf. Surprising, di ba? Oo. Ginagawa yan sa banana leaf. Pinalok nila sa banana leaf. Yan. Oo. Yung pattern, hindi yan kinakat. Doon yan dinidrawing sa banana leaf. Sige. Yun. Yung sinasabi natin mga baon, yung tinatawag na mga designs natin. Sige pa. Yun, ang mga designs talaga nila. Sige pa ma'am, doon tayo sa importante na part. Sige ma'am, sige. Dito na, sige ma'am, sa offer tayo ma'am, sige. Kasi may signal kasi we don't have any time. Sige pa ma'am. Dito. Ito yung pattern. Yung isa. Ang previous. Yan ang pattern. The offer, ang basic movement ng offer. Pwede yun yung picturean. Yan ang sinasabi ko sa iyo. From Pakulo Amarilis. Yan. Next slide, please. Yan ang special color nila. Natural lang yan. Natural lang yung black hand, tsaka yung white. Natural lang yan. Yung parang immediate colors na ang blue. Yun na siya. So, 7 strokes lang yan. Magka-create ka na ng offer din, balik-balik man na siya. I mean continuous pattern. Sige ma'am. Yun ang ibang mga side trip nila. Yung pag-design ng offer. Merong center, pang-center ito. Pang-center. Mga designs nila. Sige ma'am. Yun ang bago na ito, nabisita ko ang mga houses nila.
na-preserve yan kasi hindi yan sa may ground zero. Dito yan sa may lake. Yung ground zero kasi yung syudad, yung pinutuba talaga. Ito sa may lake dito. So, kasi na-siege na ang marami ko, nag-recreate na ko, hindi pa ito tapos. Kaya, sana kung tapos pa ito, dadalhin ko dito. Hindi pa kasi tapos yan, nag-recreate ako dito. After the series, that was 2017, 2018 ko ginawa. Hanggang ngayon, hantod karon sa Bisaya, hanggang ngayon, hindi ko pa natatapos. Busy ako ngayon. Yes, ma'am. Yung sinasabi kong pattern sa inyo. Yan lang, yung pattern sa inyo. Kain na kayo. Hindi yung Okir Art yan. Wala nang sign kasi. Yan. Sinasabi ko sa inyo sa manok at naga. Naga is dragon. Oo, may dragon. Yun, another design sila kasi mahilig, they are craftsmen, diba? Mahilig din sila sa mga bronze creation, sa mga metal creation, sa mga pinasabi sa yan. Sa kanila yan. Sige, ma'am. Yun, sa kanila pa rin yung mga hardwood, yung ginagawa nila mga chest. Yan. Iran mo na lang. Sige, balik ka doon, ma'am. Balik ka doon kasi yung isa pa. Kasi ito, nawawala na ito ngayon. This was taken before the siege. Ito. Yung mga display ngayon, merong mga display ngayon pero hindi na talaga ganyan na original metals. Yung tinatawag na acero. Then tapos hardwood yung mga scabbards na iniukit lang talaga nila ng parang open. We don't have time na, ma'am. Meron. Last 1 minute. Last 1 minute. Sige, scroll mo na lang naman para makita nila mo. Ibalik mo, ma'am, kasi may nagtanong ako ba yung Siyempre naman. Siyempre naman, ako yung mag-research. Yung food, isinasali ko kasi dito, Okir Art, ano meron daw? Kasi yung rindang nila, iba yung rindang sa Malaysia. Yung ano po yung beef na rin. Beef rindang. Yung very sour, basta very tasty. Ako ang Okir border design. titikim. Okir border design. Akong gumawa na. Pero yung research ng ingredients, binigay ko ni ma'am, binigay ko doon yung ingredients. Yung lahat ng ano sa food, yung binigay ko. Opo, pwede namin natin i-distribute yun na ma'am. Yeah, oo. Kasi yung ingredients, yung procedures ng paggawa ng rindang, is galing talaga sa matatanda na ano in-interview ko. Paano magawa ng rindang na. Kasi iba yung taste ng rindang niya. Gumagawa nga ako iba rin din yung taste ng rindang ko kaysa kanya. Pero with the same ingredients. Kasi I watched this. Ingredients? Madaming ingredients! Yung main niya is beef lang talaga. Yeah, beef. Kasi pinapalibig sa Meron ding rindang, chicken rindang. Pero awat-awat lang. Sinasabing chicken rindang kasi yung ingredients is from the beef rindang. Pero ang original na food, ang original na cuisine is the beef rindang. Pwede. Kaya kung gusto mong mag-isda, gagamitin mo yung ingredients na para maging rindang siya.
Ang daming ingredients ng Linda. Kasi complete siya sa, except tomato. Complete siya sa kwan. Yeah, mga turmeric. Hindi na ako nagtitik ng turmeric, kaya diyan sa video, yung turmeric na ng McCormick ang ginawa ko. Modern na. Kasi meron din siyang pepper, meron siyang Lahat, except sa mga lokal natin na spices. Oo. Din tapos akala mo naluluto na yung lindang, ilulutuin pala para sa gata. Yun ang napaka-hassle, di ba? Pero ang taste, iba. Iba talaga. Akala mo tapos yung pagigisa, pero lulutuin pa to na sa gata eh. Din tapos yung gata ipa-oil mo pa, yung parang lana na ba? yung parang nalabas sa mantika. Oo, para lalabas ang mantika. Kasi hindi man mantikain ang beef. Hindi ma'am. Hindi naman, nag-chika natin kung paano Q&A na. Ayan. Sige, again, palapakan po natin si Miss Jadra. About Okir Art, unfortunately, hindi tayo nagkaroon ng time, pero ma'am, iimbitahan ko po sana po kayong maupo sa ating stage para po sa ating Q&A session. Ayan. And of course, we also have our presenters earlier, si Ma'am Marife at saka si Ma'am Ariel also live from Zoom. Hi, Ma'am! Ayan, gaway tayo. Ayan. So, ayan. Ang dami nga daw, gusto ko tanong. Okay. So, meron tayong 15-minute Q&A session for pwede natin i-address kay Ma'am Marife, Ma'am Ariel, or Ma'am Janet based o doon sa inyong question. So, again, recap lang tayo mabilis. Yung diniscuss kanina is about planting and harvesting ng ating Alaman tribe. And of course, pinesent ni Ma'am Janet Praza today yung ating Okir Art.